Good morning guys! Punta lang kami sa... Saan dali? Japan. Bibili ng dog food at kukunin na namin yung dog ni Lucia later. Ay, hindi talaga. Kiching-ching na lang yun. Na-promise ko na yung kiching-ching. Ay! Bili mo na lang siya ng combo. No. No. Kiching-ching yun. So, wala pang ano yun. kiching-ching yun. Huwag ka na. Huwag ka na yung pagpalo. Ayun. Ay, tapos, di ko alam kung makakabalik kami agad. Kasi ano, baka naman makabalik tayo agad. Magbabantay ulit kami sa sa store. Maghapon kami doon. Alam nyo ba, nagalit sa akin yung may kwento ako. Kasi etong sa Clay Blush, okay lang naman guys kung rebranding, di ba? Same manufacturer. Tapos iba-iba lang yung brand kasi may nag-offer nga, sabi ko noon, may nag-offer nga ng mga manufacturer na for rebranding. Kaso, kung kinopya mo naman lahat, pati yung tawag dito, sana parehas din yung kulay. Oo. Kung kukopyahin mo, sana parehas yung kulay, yung amoy, yung packaging, wala akong masabi kasi parehas na parehas. Pero yung amoy, yung kulay, consistency is bagsak talaga kahapon guys. Grabe, as in. Kamuntik-muntik ka na naman ang 250,000 ko kahapon. Buti nadala ako sa Luna, 'di ba? Yung Luna kasi ano lang yun, nasa 30k yung nadali sa akin. Pero naibalik naman yun. Kaso etong supplier na nag-approach sa akin via text lang, sabi niya siya daw yung main supplier nga daw nung Luna na yung Luna ng Clay Blush na dinidistribute ko, mas mura sa kanya. So syempre ako, okay, ito pala yung mas mura, 'di ba? Tapos so bultuhan din yung yung pa-order niya, may on hand daw siya ng 2,000 pieces, ganyan-ganyan. So, dadaling ko sa store mo mismo. So, ganyan. So, okay. Pero sabi, di pa naman ako nag-close ng deal na kukunin ko yun lahat, diba? Sabi ko, i-check ko yan, sabi ko. So, pagdating tapos nung papunta na sila, sabi 1 PM. So, doon pa lang na ako. Kasi sabi 1 PM. Alas 2 na, alas 3 na. Hanggang, alam nyo, dumating alas 6. Pasado na, kagabi. Kaya ang tagal namin sa store. Bali maghapon kami doon ni Daddy from opening to closing talaga. Kakaantay doon sa supplier. Kuno na yun. So puti na lang chineko ka. Tapos ayun, ibang-iba talaga yung yung consistency guys. Sobrang tigas. Yung amoy niya is bubblegum na hindi naman bubblegum yung Clay Blush na dinidistribute ko nga, kundi amoy pambura. Alam mo yung mga pambura sa Mongol ata yun? Or yung mga basta nung elementary tayo, mga pambura sa pencil or sa mga parang jelly na pambura. Ganon yung amoy ng Clay Blush na distribute ko. Tapos pinagpipilitan ni Manang na hindi, sa amin galing din yan paano mag-iiba yung yung kulay tsaka amoy. Sabi ko, Manang, sabi ko, ibang amoy. Sabi ko, ganyan din, swatch ko pa, dami ko, pati yung ko, lahat ng arm ko na-swatch namin kasi sobrang talaga, sobrang laki ng diferensya guys. So sabi ko, hindi ako magbibitaw ng ganyan kalaki para sa sa hindi naman para sa imitation. Sabi ko ganyan. Sabi niya, paano yan? Dinala-dala namin dito 2,000 pieces tapos di mo rin naman pala kukunin. Sabi ko, hindi ikaw yung kadil ko. Sabi ko, asan ba yung kadil ko? Yun pa pala guys. Sobrang gulo ng istorya ko Yung kadil ko is wala na, hindi na nagpakita sa akin. Ibang tao na yung pinadala sa store. Kaya ayun, sabi ko, asan yung kadil ko? Yun ang dapat ko usapin ko. Kasi ibang-iba to. Sabi ko sa kanya, pinakita ko yung conversation namin. Sabi ko, eto yung namin, yung conversation namin. Sabi ko, i-check ko muna kung same yan sa sa nilinidistribute ko, kukunin ko yan. Pero pag hindi, sorry, rejected yan. So, ayun, bad trip talaga siya. Kulang na lang isumpa niya kami kagabi talaga. Kaya nga, dami nun 2,000 piraso guys. Biruin mo. Gusto niyan dumiskarte. Sa amin. Doon sa mga tanga. So, kaya beware din kayo sa mga sa mga albawa, kayo nag-online selling kayo and then nag-inquire kayo sa akin kung magkano reseller price ng Clay Blush na yan, and then namahalan kayo sa akin, naghanap kayo ng mas mura. Make sure guys na same yun ang sa amin kasi baka madali din kayo, sayang ang pera guys. So ako isa lang talaga pinagkukunan ko, and by request lang ako doon mag-order kapag ka talagang
malapit na maubos, nagpapa-line up na ako niyan. So, ayun. And hindi ko na rin siya nilagyan ng brand ko kasi nag-offer naman yung manufacturer, nilagyan mo ng RM. Sabi ko, wag na kasi malilito pa yung mga tao. Basta same, same consistency and yung walang maiiba, okay na tayo dyan. Kaya, ayun, nawindang si Manang talaga kahapon. Galit na galit talaga siya. Pinagpipilitan niya na kunin ko talaga. Sabi ko, sorry, kasi kami din ang masisira sa buyer. Dito na kami. Ayun o, ang liit. Ang cute-cute pa. Ayun. Sila yung nag-alaga kay Jasper. Lumipat lang sila ng bahay. Ay! Ay, babae, no? Ano pangalan? Kami. Kami? Medyo stinky, ah. Sige, okay lang. Kami. Daddy, baka mo muna ito patawag. So, hi guys! Ayan, dapat si Kali lang. Kinidnap. Si Kali lang kasama namin. Ngayon, pati si Kami! Oh my gosh, wait lang. Ito, cute-cute kasi, oh. Very rare yung niya, yung kulot, yung balahibo niya, tapos long hair. Ayan, pero silang babae. So, ipapaspay ko naman to, guys. Yung isa, bibigay ko kay Mika, yung isa sa additional. Nakakaloka. Iyak yun si Clark. May ligdi kasi sa aso yun. Sobrang lang iniiyakan niya din yung mga aso niya. Aso ang dami na nga. Tapos papunta pa yun ng US. So, nagbabawa sila. Kanila galing si Junior eh. Kali! Tama ba? Kami? Kami to. Kami? Siya si Kali. Ah, okay. Wee! May bago na naman si Daddy, oh. Ano tawag dyan? Kangadong. Kangadog. Co-pilot. Sa kinasali si Kami. Yes, oh. Palakang Pasay. Tayo maglalambon. Cute. My gosh. Nagkalat ang mga aso sa umaga. Oh, Daddy, oh, inaano ni Poknat. Lagot ka po. Poknat! Kanya-kanya papansin na eh. Pati kila auntie, kanya-kanya papansin na mga aso. Kami. Ipampan din na maingay ngayon eh. Alam mo, ikaw lang ang bunso, ah. Ngayon, dalawa. Wala na, hindi na siya. Wala na. Lakad na si Groot. Kami. Miggy! Dito lang. Kami. Ito mas ma-decord dito isang ito. Ayan si Carly. Si Kami. Ito si Kami. Ito si Kali. Maggie! Poknat! Talaga naman tong babaeng to, oh. Balik! Balik! Kala nyo, ha? Dali! Si Maggie talaga niluwas natin. Oo, dali! Ko talaga. Oo. Tigas sa ulo mo. Poknat! Kaya mga panood mo yan. Pag ikaw nasagasaan, pisat ka dyan. Taba-taba mo pati. Ito ang nangyari ni Maggie. Hey! Tumahulog kayo dyan. Breakfast tayo, guys. Tilapia na dinaing. Tapos kay Daddy. Ayun lang. Let's eat. Bibili kami ng bagong lutuan pala ngayon. Masira na. Yung induction cooker ko. So, bibili ako ng single burner lang kahit yung Asaki lang. Kasi papaayos ko yung ginagamit namin. Baka konting linis lang yan. Yung cover, tatak nun. So, ayun. Tapos, pick upin namin today yung another batch of clay brush. So, let's eat. Good morning pala, guys. Happy Friday. Ayun. Mamaya, sasama si Chris sa sa Nueva Ecija. Kasi bukas, Saturday, yung birthday celebration ni Lucia sa Nueva Ecija. So, ayun. Tapos long weekend naman, kaya nagpa siya na magsiuwian. Dapat last week pa. Kaso, sobrang busy namin sa store, kaya minove na lang. Tapos di ko alam kung makakasama kami kasi sayang kapag hindi kami nagbukas ng store. Sayang yung benta. So, hindi ko pa sure kasi syempre gusto ko rin umuwi, yung ganun. Yeah, let's see kung anong magiging decision, guys. Kain muna tayo. Parang
Gusto ko makita ulit yung dalawang king. Dalawang aso. Hindi pa sulit yung ano. Mamaya, pauwi na tayo. Ayun guys, we're here sa Bakahan at Manukan. Dito lang sa Rojas Boulevard. Ayun. Sorry, di na nasundan yung vlog ko kanina. Sobrang busy talaga. Alam ko nag-ano na kayo sa sinasabi sa nauumay na kayo. Sobrang busy. Kasi na totoo guys, kaya ako nakakapag-vlog. Oy, thank you pala sa mga pumunta kanina sa store, mga nanonood sila ng vlog. Thank you. Nakita nyo yung tsura ko. Sobrang hagardo talaga. Tapos si mother na niyakap ko kanina ng umaga. Pasensya na ma'am ha, kasi talagang handa kong pinapahabol. Nalalamog talaga. Di ko siya masyadong na-entertain. Pero sinabayan ko naman siya sa paglabas ng store. So, ayun. Nice meeting niyo po. Pati yung mga kaninang pa-close na kami. Yung mga pumunta. Maraming salamat guys. Kaya, ayun. Nakita niyo bakit wala pa akong vlog. Busy ako sa store. Ito nga kaka-ano lang namin. Close lang namin. Dito na kami dumiretso kasi hindi na ako nagpaluto kay auntie. Hindi rin naman kasi kumakain si auntie sa gabi. Sabi ko ba na magluto sa labas na kayo. Tapos si Emma pumasok mamayang ano ba yun. Madaling araw pa yung labas na. So mag-uwi na lang ako ng kasi madami ako in-order. So yung matitira namin pwede pang makain. Parang nakakaya naman, parang tira-tira. Hindi naman sa tira-tira guys, yung mga ano lang. Nag-order ako ng sinigang na hipon, sabaw lang ang gusto ko. Yung hipon sa kanila yun, yung sabaw lang sabaw. Kaya ay, isipin nyo ba yan? Mag-uwi lang, tira-tira pa. Ayun, nagkakit na actually ng ulo ko kasi late na yung lunch ko. Tapos ngayon, parang late na din halos. Anong oras na din? 8, 6. Plus 8 na. So, ayun. Si Chris pala, kasama na nila mama kanina. Umalis na sila. Dala yung H100. Susunod kami mamayang madaling araw. Dapat, after namin mag-close, sabi ko, matulog naman muna tayo. Ayun, so mamaya madaling araw kami lalarga. Pero babalik din kami kinahapunan kasi kailangan namin mag-open ng store bukas at madami ulit gagawin. Diba? Baka magtampo lang si Mike kasi na yung birthday party na siya. Kaya buta kami. Yun lang. Kasama ko yan si Daddy from opening to closing yan. Kaso takot sa takot sa mga customer. Hindi ko maiwan kasi dapat magpapaship ako ng LBC. Sabi ko maiwan ka dito ako magpapaship. Ayaw niya. So kinlose muna namin. Naglagay lang ako ng sign na BRB. Papaship lang po sa LBC. Naghintay sila. Oo. May mga naghintay nga kanina. Ayan. Thank you guys. Kain tayo guys. Ito lang naman yung order namin. Akala ko konti lang. Madami din pala. Crispy belly ng bangus. Tapos kare-karing gulay and ang cute. Sinigang na hipon. Ang dami pala. Thank you. Salamat. Ang dami yung nakakatuwa ng kaldero pa. Parang sinigang sa miso dati. Yan. Tapos umorder ako ng hot chocolate kasi masama talaga yung sikmura ko. Nalipasan na ng gutom. Kain tayo. Busog. Sarap nung kare-karing gulay. Yummers talaga. Tapos yung fish. In fairness si Daddy siya nag-order ng fish guys. Diba? Nanawa din siya sa mga karne. Kumakain naman niya. Basta trip niya lang. Bagong luto. Ayun. Tapos hindi nagalaw yung sinigang Nagsabaw lang ako. Ayun. Tapos di ko na naubos kasi ang sama talaga ng tiyan ko. Bakit kaya parang nangangasim na ewan. So ayan ang ulam nila tomorrow. Initin na lang nila. Take out ko. Yan. Exotic. Ang sarap dito. Manukan, bakahan. Manukan at bakahan. Huh? Manukan at bakahan ba to? Walang baboy. Kuya, excuse me. Kuya, pa-take out na lang po. Thank you. Sige pa. Sama na rin ako. Hindi nagalaw. Pwede bang kaldero na lang i-take out? Charot. Isa ko yung kaldero.
Tinatamad pa si Paknit umuwi, lumabas. Piggy! Ayan na si Groot. Nasa tulugan niya. Nait! Nandito ang dalawang baby! Baby! Ayaw na pakawalan ni Froggy si ano. Ito kasi kay Lucia eh. Ayun, dapat ito lang talaga bibigay sa amin guys. Kaso, nakita na ko dito kasi very rare yung ano niya, diba? Yung kulay niya. Tapos curl pa siya. Yes, Mikey! Opo, love ka, love ka. Silosa. Opo, love ka. Yes, baby girl yan. Yes. Opo, opo, opo. Opo, opo. Ariko, opo. Love yan. Naku, oy. Akala ko, inaano. Grote na, no, ha. Baby yan, ha. O, lahat kayo love. Lahat kayo love. Kasi ikaw di ka pa naliligo. Kaya, pinaliguan niya kanina ni Ems. Pero lang to. Bawal pa silang paliguan. And then si Groot. Shh! No. Yeah. Saan na ba ako? So, yun nga guys. Nakita na ko dito. Kaya wala sa oras na pati ito na ibigay sa amin eh. Ayan. Tapos ayun na ni Daddy nga yung pakawalan si Kami. Malulungkot daw siya kapag nag-iwalay itong dalawa. Kasi ako talaga eh. Masyadong makiaso. Ikaw naman Paknit ko. Ano Paknit ko? Napaantok Paknit? Ha? Ha? Niklab ka na nga eh. Groot, lalim na. Lalim na. Ang cute, diba? Ganda ng kulay eh. Brown na nag-gray. Kali! Ay, ito pala si Kali. May si Kami. Parang girl. Ayun. Sabi ko, Daddy, paspe ko kasi mababalo na naman yan si Groot kapag nirekla na naman ang mga babae. So, ayun. Anyway guys, naliligo na si Daddy. Kailangan namin magpahinga ng maaga kasi maaga din ang aming lakad bukas. Alas 4, alas 5. Kasabay sa amin yung bunso namin eh. Kaya, ayun lang guys ang ganap ngayong araw na to. Sana pagbalik ko mga Mondays, makapag-edit na ako para kapag-upload na ako. At tagal na walang uploads. So, ayun. Bye-bye. See you next time guys. Good morning guys! Nasa biyahe na kami. Bumibili lang si Daddy ng pagkain. Kasama ko sa bunso. Naantok daw siya. So, ayun. Ako mag-drive papunta doon. Tapos, ako na pala nagda-drive papunta doon. Tapos si Daddy pabalik. Kasi babalik din kami mamayang hapon eh. So, parang attend lang kami ng kainan ni Lucia. Balik, eat and run kami doon. Ayun. CR muna tayo. Habang nasa Jollibee pa si Daddy yun. Gimba na kami guys. Kaso sobrang traffic eh. Pila-pilang mga tricycle. Okay ka lang? Hindi. Sisira yung sasakyan mo. Kabunso. Dito na as guys. Actually kanina pa nakapag-lunch na nga kami. Grabe yung gutom ko. Talagang bad trip na ako sa daan kasi kinukulit pa ako na itong kalbo na to eh. Overtaken mo na! Overtaken mo na! Ayun. Anyway, ayun. Safe naman kami dating dito guys. Ha? Paano yung pagpa-overtake sa akin na nagulat ako? Ha? Bango ko ba? Hindi ko nadala yung yung para sa'yo. Yung Benetton to na binili ko sa Batagsa kami ni Nene. Bango. Parang, DNG na blue, diba? Yung amoy niya. Anyway, eto sa inang Reyna, oh. Oo. Babalot ng naglalot pa lang. Kala ko lalabas ako, hindi pala. Luluto ng handa ni Lucia. Actually guys, may kailan naman kami rito, tapos uwi na kami agad. Bumiyahe kami ng 5 oras para makikain lang. 5 hours? Kasi tagal yata. Traffic sa Gimba. Kaya tayo nag-vlog. Grabe siya. O, yung aga nating nakalabas ng T-Plex Pagdating ng Gimba, ang traffic. Grabe.
Tapos, oo, sa bayan eh. Ba't ganun ang traffic na rin? Si Nene, oh. Ang ginagawa mo, Ne? Shanghai pa. Halo si Nene ng Shanghai. Bango ng Shanghai. Nautot ako. Grabe. Bastos na ito kung kailan nag-vlog ako na ano. Kaya ngayon, dinintay kong lumapit ko. 30! Ito si 30, oh, yung anak ni Groot, tsaka ni... Bakit? Huwag naman. Ayun. Buti okay na yung ano niya eh. Skin niya. Taba ni 30. Oo nga, lusog eh. Hop! No, 30! Baba na, bibi, baba. Baba. Mamaya na. Si Negro, buti ano. Naka-survive. Ito talaga si Dayan eh. Dayan, huwag ka na nga kasi mga anak. Anak ka ng tipaklong din eh. Lagdi mo eh. Kaloka ka eh. Tapos pinapabayaan niya naman. Bakit kami numuta? Ang dami kong doggies dito. Tingnan mo yung mga anak niya oh. Wawa naman. Ikaw Dayan, babanatan kita eh. Oh. Puro may sugat. Ito si Tippy Boy. Ayan si Conan. Madusing pa sila guys kasi wala pang ano to. Wala pang tiles. Tinong si Dingdong oh. Yung payatot na ano. Ang gwapo-gwapo na. Sutil daw yan dito eh. Ngayon lang ano eh. Ngayon lang tumahimik eh. Nandito ako eh. Ikaw Dingdong ha. Sutil ka pala ha. Bad ka. Ayan. Pag na ano to. Lagyan na ng tiles. Okay na yan. Malinis naman na yan. Conan! Conanin! Conanin! Ay, suplado talaga si Conan eh. Si Dingdong ang gwapo-gwapo talaga. Ang taba-taba niya. Ito yung hair niya. Tipi, kamot ng kamot. Ewan ko sa inyo. Ang sarap patulog dito. Sama-sama. Hayo, Kash! Lamig na no? Suplado. Ano yan? Hanggang dito ba naman? Cartoons? Ay naku, bagrat. May batang bagrat dito sa kabila, oh. Nagme-meme kasi. Hi, guys! Oh, kiss na ya, guys. Kiss, guys. No, Kiss, oh, guys. tingnan mo na. Ayan na, ito na, oh. Meme din daw siya. Mimi din. Puro mimi. Bawal meme. Oh, kiss na muna siya, guys. Oh, kiss. Kiss na muna. Oh, Tito Milok. Tito Milok. Tito Milok. Tito Milok. Uy! May panakot eh. Wow! Talap-talap yan! Paano natin papalo nun eh? Alin? Yan pa. Hindi ka pala magpapalo. Huwag mo na balutin. Ay, hindi. Para na. Balik ko dito. Pwede. Na? Balik mo dyan. Luto-luto. Ang laki, di ba? Oh. 4 na kilo. 4 na kilo ba? Bigyan mo ng tubig niya. Wag. Tangi, di yan nilalagyan tubig. Baliw. Oo, yung ako niya nilagyan ko tubig yung niluto. Hindi, ano yan? Para hindi malabnaw. Parang di malabnaw. Lalabnaw. Lalabnaw lalo yan. Ay, para hindi ganito malapot. Masarap nga malapot para covered ng ano. Dami. Bango. Tumutunog na yung buto mo niya. Kakalo mo ah. Ayaw ka muna doon! Wala si Lucas oh. Eh mga bata oh. Pakain lang namin sa mga ano guys, sa mga bata. Yan, birthday celebration ni ano ni Lucia para sa mga bata rito. Hoy, 30! Wow, 30! Yan. Wow, 30! Diyan ka pala ka mo, 30! Sasayaw! Galing na!
Asa na? Ay, ayun. Saan makasurvive kaya yan? Sabi nagme-meme pa yan. Ninako kasi yung ano niyan eh. Yung mama niya. Ngayon, dami lamok no. Di kayo makakali sila. Sa ano eh. Sino to si Beng? Beng Beng. Si Beng. Kambing. Dito talaga siya natutulog? Katabi daw nito si ano eh. Ay, si Ding Dong. Ano, Ding Dong na pasaway? Sama ka na ulit sa Pasay? Ano? Siga, tingnan mo. Ganda ganda na ng ano, balat oh. Ano, Ding Dong? Ha? Si Beng. Oo, cute cute. O sige na, tulog ka na. Di na kita istorboin. Wala, istorbo ko, sorry. Nagustuhan ni Sofia yung luto ko. Oh. Hindi ka kumain kanina, ate? Kaya pala, nagutom ang bata. Nagluto ako ng ano eh. Colderet. Ano to, me? Bakit bukas, me? Nagkatol si mama. Ay. Si mother. Yan o. Yum. Caldereta. Sarap. Yan, niluto ko yan, guys. Tagal-tagal na ako din nakapagluto eh. Diba? Kasi nandito si Auntie Tina. So yan, pinagluto ko sila dito. Yan.